Morning. Kasi na, upstairs. Aliko. Dali, akyat. Akyat na kunanin. Akyat na. Maga kami nakatapos ni Chris ngayon. Ready na siya kanina pa sana. Sa baba, aligo na, nakakain na. And ako 5:30 pa lang, nakaluto na rin. So, natulungan ko pa si Jackie na gano'n. Maglinis sa taas. Ayun lang. Aga ko kasi nakatulog kagabi. Hindi na naman nga ako nakapagod night dito. Ayun, hindi ako nakabihis na naman. Pagsak ang lola niya kagabi. Kaya ayun lang, guys. Magandang umaga, Maggie. Good morning. Ligo ko ulit mamaya. Kayo pala lahat. Kayo lahat, ligo. Ha? 1 week na eh. 1 week na, ligo ulit. May mga papi kaya, pwede nang paliguan yan. May 1 month na eh. Wow, panghi kasi sila. Pinapaligo nilang ihi nila. Kain ako, kanan. Sarap. O, ito. Impake sa ibin. Ha? Sinong may gusto? Oh. Sige na, Groot. Oh. Abot ko na nin. Halika! Kanan! Go, tamad-tamad ka na naman. Gusto ko dito ka. Dali! Tamad ni Conan. Oh, Conan, oh. Aray ko. Tamad ni Conan din. Tamad-tamad ang Conan din, ha? Tara pa. Sarap! Dapat akin ito wika. Swerte yan. Tumago yan. Gano'n ako kahapon. Maggie ah! Nakarami ka, Maggie. Ikaw na naman. Ay! Madaya, Maggie! Madaya! Pwede ka daw kapon ng ngipin eh. Ang sakit. Oh, akin naman yun. Yun na nga, sa inyo na. Last. Kaya apat kayo eh. Ah, si Maggie meron pa eh. Madaya si Maggie eh. Rutin! Meron ka pa eh. Daya mo din ah. Oops. Oops. No more. No more na. Patulog na kayo. Mula na naman kapit. Liliguan ko sana sila eh. Kaso umulan. Kaginawin. Maggie. Mabantot. Mabantot ka agad. Hi. Hi. Abim bim bim. Abim bim bim. Abim bim bim. Bim bim bim. Bim bim. Abim bim bim. Abim bim bim. Bim bim. Kasi yung isa. Ay, ayun. Nakabantay kay mama niya. Gusto na namang dumede. Kulong ka muna, Maggie. Yan. Pa-prepare na lang ako, ha? Uy, sobra-sobra pala. Ayun. Yung binili ko kagabi sa, sa SM na pangkaldereta. Lutuin ko ngayon. Yung pinapalambot. Ang habang kumakain ako ng noodles. Nagutom na ako. Yung sakit ng aking ngipin. Add natin ang kimchi. Add nga lang. Kaya natin dito. Ito pala yung guys, oh. Ramen. Kimchi ramen. Ubusan ka rin eh. Alin? Oo. Kasi mo lahat. Para mabango. Okay, add pa natin ang kimchi. Sakit kasi ng ano ko, ng ipin ko. Nagpa-adjust ako kahapon eh. Magsabay na lang kayo ni Mark.
Emma, pag ano, purchase kayo ng inyong mga t-shirt. Ano na yan, Jackie? Asan yung iba niyan? Yung map. Kompleto na. Huwag nang hiraman. Uy! Nasa apunta yun sa akuan ko yan. Saan? Diyan. Ano ba yun? Kain tayo guys. Nome-nome. Yummers. Suspended na klase. Tuwan-tuwa si Emma. Joke. Nagre-review pati yan eh. Panghapon. Ano? All levels. Ayun. Paranaque, Pasay, Las Piñas pa lang ata. Tsaka QC yung ano. Si Mark tsaka si Japong. Ayun. Asa pa. Umaasa sa ano. Umaasa pa sa baba na walang pasok. So, yung si Chris baka pauwi na rin yun. Speaking of Chris, nagalitan ko nga siya, si Kuya Jeff kanina. Nagalitan pa naman si Chris. Ang aga-aga nang nagising, di ba? Nagalitan na, bilisan mo! Paano pa, parang paluway-luway pa daw. Kung maglakad, ganun. Eh, nasa likod lang ako ni Chris, di niya alam. Tapos tinext ko siya. Sabi ko, mag-text ka kapag malapit ka na, hindi yung pagagalitan mo ako yung anak ko kapag malilate na kayo. Sabi ko, gaano gumising yan? 5:30 pa lang, nasa sala na yan eh. Ayun, di nag-reply. Sakto pati mag-a-advance na naman sana yun ngayon eh. Hindi siya talaga nakapag-advance. Galitan niyo yung anak ko eh. Ano niyang sunduin yan eh, tapos magagalit siya. Kaya ayun, sinarayaw ko siya. Joke lang. Nainis kasi ako yung na parang nagpanting yung tenga ko sa the way na niya si Chris kanina. Pagsabihan. Ayun lang naman. Mira lang naman yun. Sabi na sayang, dito na ako nakapag-advance. Kasi 9 na ngayon, di ba? So, mag-advance sana naman yun ng 1 month eh. And back to walang pasok. Ano kayang plano ni Madam Ems? Matulog! Sarap magtutulog ngayon eh, no? Wonders. Ay! Bakit, bebes? Uy! Uy! Shh! Uy! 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 Naku po, nakikingat-ngat na kayo dyan, ha? Ubus na yung natin, mesa. Luto tayo, guys. Prepare na ni Ems. Oh, ano ba yan? Yan yung bawang, sibuyas, sili, carrots, potato, bell pepper, liver spread, and then is green peas, caldereta mix para mas masarap, and then konting tomato sauce lang kasi may caldereta mix na so tingnan natin pag kulang yung yung pula, yung gano'n, and then yung meat sa SM bumili nga. Mas maganda sa mga sa mga ganun bumili kasi yung yung ito buto is hindi matalas. Unlike dyan sa pero okay lang din. Kung mga sa talipa pa guys. Kaso, nagkataon lang na napadaan ako kahapon sa diba? Sa SM. So, ayan, wait lang. Patok ko lang kayo kung saan. Minit na yung ating mantika. Wait lang, patay muna natin. Ang hirap guys. Wait tayong itong ito kawali, tinatry ko siyang i-gano, baka malaglag yung aking kamora ba, sayang. So ayan, ito na lang muna. Bawang, ayan, sibuyas. Caldereta. Pati kayo kailan ka dito! Hi guys! Ala. Hindi nila nakikita. Uy, wala na pasok, diba? Minag-invent na. Wala pa ba sa Maynila? Wala. Oo. Aso talaga kayo. So, yung back to sa ating pagluluto. Sabi ko sa inyo eh. Katapangan nyo, yung panghapon wala na eh. Try. Oo, nag-spread na eh. Bigay ko na guys yung bawang sibuyas. Tingnan nyo na lang. Ayan. Sige na nga. Pakita ko na sa inyo. Black pepper.
ko madaming pepper. Diba, nasabi ko sa inyo na pag nakakagat yung pepper, it's mas masarap. Lalo sa mga pepper steak, no? Yummer. Ayan. Over high heat yan, guys. Or, high heat. High heat. Todong apoy. Then, lagyan natin ng, hi, Maggie! Ba't nandiyan ka na naman sa Maggie, tot? Watch mo ako, Maggie. Pickles. So, ayan. Pwede din, guys, na, ano ba yun? Pineapple. Crushed pineapple ang ilagay mo. Konti pa. Pakakatasin natin yan. Sangkot siya. Ay, nakalimutan ko. Meron pa pala. Yung sinasabi ko eh. Ito. Pantanggal. Laurel, pantanggal siyang lansa. So, lalagyan natin. Wait lang. Hindi ko mabuksan eh. Gamitin ang hita. Mga tatlo. Ay, landa ako. Ayan. Bango na. Pakatasin lang natin yan. Pakatasin. Habang pinapakatas natin yun, tunawin natin itong caldereta mix. Yan. Actually, kahit di na kayo maglagay ng ano ba yan? Liver spread and peanut butter. Kasi may ganito na eh. Pero kung wala kayong ganito, ayun, kailangan nyo talaga ng konting peanut butter, tapos liver spread. Make sure na tunaw talaga siya, guys. Then, let's check our pinapakatas. Baka sunog na. Hinana natin yung apoy. Ooh, kita nyo yun? Yan. Bango. So, bango-bango. Natutuwa ko kapag madami talagang pepper ang niluluto ko. Kasi iba yung bango niya. Pagka konting lang. Tapos mas gusto ko talaga yung yung crack kesa sa ground pepper. So, ayun na. Ayan lang. Tinakpan ko siya ulit kanina, guys. So, after mga 6 minutes, ayan pa rin siya. Yung mga tubig niya kumatas na. Add natin yung potato. Hindi pa ako nag-add ng water dyan, Yung tubig lang yan. Simula nung nung hinugasan siya. Ayan yung pinaka katas ng karne. So, ayan. Kaya mas masarap yung luto sa Salad Master. Kasi yung katas mismo ng mga karne. Yun ang kapalasa. Uy, ano ba yan? Ayan. Carrots. And then, yung Maggie, huwag mo ingay, baby. Oops, masyado na tunaw. Then, palalambutin natin siya ulit. Siguro mga 30 minutes. Pa natin ulit. Sobrang lang. Huwag kayong magmamadali pala kapag nagluluto kayo. Kailangan patience. Siya, hinaan lang yung apoy, and then, review mo ng TV, mag-Facebook, ganun, habang pinapalambot. Diba, hindi kayo magmamadali talaga kasi matigas yung karne, diba? Maganda sa mga ganitong luto is yung kumakalas yung yung laman sa pinakaboto. So, yun, 30 minutes, santayin natin siya. Oh!
Extended daw sila. Yes! Only lang na learn. Unti lang na learn. Unti lang na learn. Ano yung problema mo, Maggie? Baba mo na to. Ang Nakain na galaki tayo. yung Maggie. Nakain mo yung lunch? Hindi. Siyempre hindi. Grabe yung... Ano mo? Ayoko mag-lunch. Sige na, baba mo na muna. Busog ka pa ata eh. May ano, baba mo sa Kain tayo guys. Ayan na yung kaldereta. Luto na, finished product. Ako muna lang ako dito, baka ano. Oh, lagay muna yung muna doon. Update ako na. Sige na. Ano yun ako ni Maggie. Oh. Maggie, excuse me Maggie. Ay, Jackie, diyan ka muna Jackie. Pasuyo na lang ako pababa. Yeah. Thank you. Pak, ganun. Tsaka pakatok na rin si kuya mo, Jackie ha. Kaya na mo tayo. Ano, tingnan mo. Hindi ko na ano. Dito sa office ni Mami. Hindi ko na napakita sa iyo. Tawa ko ng tao sa karne. 2 oras ko na halos pinapakulo. Sabi ni Emma, matigas pa daw. Sabi ko, baka kabayo yan. Totoo, grabe. Naghihiwalay na siya sa sa buto niya. Pero yung pinaka naman niya, matigas-tigas pa rin. Pero okay na, sabi ni Emma, pwede na daw. Mangat-ngat naman na siya. Wala kang baboy na yun eh, no? Hiwalay na sa buto eh. Tapos natulaw na nga yung yung tag dito. Ayun oh. Yung potato. Kaloka. Wala, kain na tayo. Meron pa ako niluto kaninang umaga eh. Binaon din ni Chris. Ay, shucks. Ito, broccoli with with pork strips. Napakanipis. Ayan. Kain. Hoy, kalbo! Nanguna ka na naman manood eh. Yeah. We have NSA imagery where you're going. Dan nalagay mo na sa laptop. Dan tayo sana. Tayo niyan. London Bridge has fallen ba yan? London has fallen. London Bridge daw. London has fallen pala. Hi, Conan! Hindi ka na ngayon makababa, no? Tingnan nyo, ang baba lang ng harang eh. Hindi si Conan, hindi makatawid. Wawawan si Wawawan ng Conanin. Conanin na yun. Maawa siya, Teo. Ha? Nagmamaawa siya. Pinitsura no? Oh! Palabasin niyo ako, please. Oh! Picture na naka-alaya. Dito? Nakakita yan dyan na Oh! Tindot yung bigla. Wawawan ng Conan, hindi makatawid. Ay, si Maggie na naman. Ay. Tipi. Kasi ikaw, jiggly belly ka. Oh, you're so fatty acids. Ang taba mo kasi, bibi. Hindi ka makatawid, hindi ka makalokso eh. Tama si Tipi. Mataba pero nakakalokso. Practice. More practice. Ha? Ha? More practice? Oh! Ganun oh. Oh! Sige nga, ikaw nga. Dogay. Matay mo si Maggie din oh. Oh. Go Maggie, dali. Doon. Jump na, Mickey. Jump. Routine. Oh, ganun lang Conan oh. Dali, pakitain si Conan, turuan si Conan. Wala kasing paki. Ayoko, mabigat sa tiyan eh. Tabachi. Wawa man ay, di mo katawid ay. Gusto mo na ba bumaba? Ha? O, mo. Oop! Pinapakitaan ka ni Groot oh. O, si Maggie. Go, Maggie. Hi, Grootin. Pasikat si Groot ah. Pasikat si Groot kay Conan ah. Ganun daw. Pasikat eh, no? Hindi na kami dahil na ibig ko na si Conan. Hindi. Naka-earphone kasi ako. Nanonood ako ng movie. Baby, si Conan. Hindi mo nakulawos. Ololo. Aww. Oh, wag galitin si Conan. Oy, little papi, alis dyan. Galit na yan. Napapahiya na eh.
Ano lamin natin na Ems? Meron pa ba yung kaldereta? Pero pa din. Andiyan ang bigas? Sinong nagano? Si Goldie Tila, laki na siya. Oh! Laki na si Mark the Berg. Ito pinapaluto ni kuya mo. Lutuin nga natin. Huwag ko daw alata ng bongga. Sabi ko si Emma nagluluto eh. Tinuturo ko si Emma kapag palpakin luto. Si Emma nagluto niya eh. Ganyan na naman yung maanghang na kaldereta. Si Emma nag-iwa ng sili. Lagi si Emma eh. Mamaya na. Kumain na sila? Ano ng aso? Bigas nakabili kayo? Ayun to. Ito. Sige. Ay, hindi makilot eh. Sige ma. Separate nyo huwag nyo halo sa atin Bibili na lang ako ng rice cooker para natin. Panluto nila. Ito na guys. Hindi ko muna pinakita sa inyo yung process. Kasi di ko alam kung kung tatama So far, tama naman Perfect. Ayan, lagyan na natin ng yung toasted sesame seed. Yay! Yummers. Kain tayo. Pak ganun. Yummers. Okay na, kain na. Ininit mo yan, anak? Hindi na? Sige, mainat naman yung rice Baon niya kanina. Puro broccoli lang yung kinuha. Ininit pa namin yung kanina kalderetang pakaanghang. That's it! Ano mo na Bigyan mo na ng hostisya yan. Kain na. Pray na muna tayo. Blessed are the Lord and the Savior, which are about to seek from thy country through Christ, so we obey. Amen. Oy, Maggie. Baba. Sarap mag-Milo ngayon. Malamig. So, yung leche plan, nakalimutan namin. Nasira lang. Ginseng. Patingin, paano ba siya nainom? It's a refreshing, caffeine-free drink made from 6 years old Korean dried ginseng. Gago. Cocaine. Ginseng cocaine. Paano siya nainom? Para siyang prune. Patigim nga. Baka maging Dragon Ball ka. Parang ang ano ba yun? Prune juice. Hindi, yung... Break fluid. Oo nga, parang prune. Parang break fluid. Break fluid. Inom na... Parang cup syrup. Natawanan ka ni Emma, Yummers. Banayad whiskey. O, ipunin mo yan. Ang cute Si Conan ko na gusto niya. Gusto niya din, Conan? Mag-ginseng ka rin, be? Wala na nilalakas yan. Bumili na bumili. Okay, nalit siya, Maggie. Ano ka naman? Ano yun? Pepper steak. Ang bumili yan. May pinagpas na. Conan! Looking ganyan napakabad mo. Conan! Nabaka na sana. Patay ka! Lagot ka, Jackie! Kaya, Olo, patay ka! Laba bukas! May dryer naman, Jackie. Mabilis lang yan Parang hindi naabot yung sauna. Lahat naman sinasira mo Mapanira ang kamay ni Jackie. Hindi ko nagkakawan na. Hindi siya Wala na tayong kawali. Siya mo naman bintangera. Hindi, sige, ugasan mo na. Bukas na lang yan. Ayan, pag tuyo na. Pabalik kuya mo para i-screw.
Ayun naman si Kuya eh. Nag-ayos siya muna. So tayo guys, nakisalo pa yung mga ano, mga bebes. Gusto din nila ng ano, yogurt. Uy! Ganyan. Pota po. Ang gagamit ng itim. Ikaw na lang, mag-vlog ka. Pero wag sa school kasi bawal yun. Magagawa din ako ng video sa games. Weh. Yan guys. Papauso ko na ulit yung PSP. Tapos, Pata. we're gonna say goodnight na. Sakit ng ipin ko. Sobra. As in. Kasi ano na ako eh. Wait lang anak. Kausapin ko lang sila. Tawag doon. Yung chain. Yung dire-diretso na yung ano. Yung rubber. Yan. Isang buo. Sa baba wala masyadong ididikit-dikit eh. So, nagdidikit-dikit na lang yung nasa taas ko. Kasi may siwang pa ka dito eh. Nandito. And then dito. So, hopefully, mga ilang buwan na lang, matanggal na tong ano, itong bakal ko sa bibig. At ang hirap, ang hirap kumain, mga singit-singit, hindi mo hindi mo matanggal agad, lalo pag lumalabas ka. Pero sobrang sakit, grabe yung ano niya. Pinilit ko lang kumain kanina. Sakit sana, sakit sa ulo kapag gutom ka, diba? So, dito ko kumungay. Ay, parang lahat ng bagang ko, simula dulo, tsaka sa dulo pa. Lahat ng nasa upper ko is, ano, parang nag-uurungan talaga sila. Sakit-sakit. Sa baba, walang problema eh. Kasi, ano na yan eh. Okay na yan eh. As in, sa taas, grabe. Kaya, uminom ako ulit ng ano ngayon, ng Mifinami, at hindi ko nga kaya. Kaloka. So, ayun guys, hopefully mga pwede na, bago matapos ang taon na to is matanggal na siya. Sobrang excited na ako. Yung walang ano, wala nang bakal para makapag-smile na ng ano lagi, diba? Tapos, excited din ako para sa ano, magpa-dip. Mami. Hindi naman yung magpa-bleach kasi may bleach na may ano, kasama yun sa packaging. So, after ano, i-bleach siya para pearly white talaga siya. So, yan. Dapat ko na naman sinabi, guys. Wala masyadong vlog ngayon na kasi, ano, bad weather. So, nanood lang ako kanina ng, ano, ng pelikula. Si daddy ngayon nanonood din. Pero inaantok na ako kasi maga pa akong gigising na naman. Ito, may pasok din bukas. So, hindi natin alam. Alam, may pasok ko. Oo nga, di pa alam. Pero huwag ka mag-expect na wala agad, di ba? Mami. Yes. Nakalimutan ko na sabihin ko. Ano sabihin mo? Nakalimutan ko na. Forgetful ako eh. Forgetful lang. Kasi mo si mami. Ayaw na nito magpakis eh. Hindi niya na ako kinikis sa lips. Ayaw niya nang si mami. Big boy na kasi. Pero sige lang. Big boy na kasi siya eh. So, yun. Binata na daw siya. Ano? Ayun, naalala ko na. Ano? Pag grade 10, pag 10 years old na ako, grade 5 na ako nun. Ba't ilang taon ka na ngayon? 9. 9 ka pa lang ba? Akala ko 10 years old ka na. Ano diba, December 17 na. December, ano kasi siya eh. Kaya, buti pinagano nga siya eh. Inalaw na siya dati sa kinder. Ayun, lumabo na din na nag-ano. Focus, guys! Good day pa kami. Ayun. Tinanggap ako sa kinder na lumabo na tuloy. Ano kaya yun? Hindi, kasi ano eh, dapat, before diba, sa kinder is 6 years old ng June. Dapat nag 6 years old ng June. Eh siya, ano pa lang, 5 years old kasi magsi-6 siya ng December. So, dapat hindi siya ano nun, allowed nun. Pero, inano na lang kasi nga, ano naman siya, matalino naman daw. Yee! Kaya ngayon, 9 years old siya is, so bagay lang naman, buwan lang naman yung ano, yung diferensya. Dapat kasi pinanganak ako ng June eh. Kaloka ka. So, yung content na tayo, kung anong sinabi natin, parang wala namang katotoran sinabi namin. Guys, pasensya na. Mag-ano ako may hawak nga ako ditong bulak kayo. Bulak. Cotton. So, mag-ano ako ng face lock ko. Malapit na naman ako may na naman ako. May pimple na naman ako. Kalabog. Yeah.
So, Huwag ka ayun, naman gonna patatabi, say. ah. Gonna say. See you tomorrow. Good night. Please.